na magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po yung live natin today na kanina eh medyo nag-error po ako, be honest with you. Kasi ito po, binasa na natin ang proper na rules sa bagong protocol sa Pilipinas. Kaya po mga kababayan ko, be careful sa pag-uwi dahil may bago po talagang protocol na babasahin ko po ngayon sa inyo. Pasensya muna. Teka muna pa. Ito po. Masahin po natin, ano? Kasi, alam nyo naman, sa pag-iingat, sa sobrang pag-iingat sa atin, sa buong mundo, maski pa may vaccine, eh, teka, nagagalaw yung camera ko. Pasensya na po. Kahirap ako kasi, andito ako sa, ano, sa kabiyananan. <laughs> Wala po ako sa office ngayon dahil kailangan alagaan ng biyanan. Alam nyo naman tayo, mga Pilipina, nag-aalaga talaga ng biyanan, di ba? eto po ang bagong mga protocol. Okay, paano gagawin ko? Ayun, kaya kayo ng kamay ko. Thank you, Lord. eto po. Ang bagong protocol, galing po ito sa Bureau of Immigration mismo. All, number one, all arriving Filipino national shall be allowed entry. So, ibig sabihin po, lahat ng Pilipino under the Philippine passport, pwede pong pumasok sa Pilipinas. Kayong kay OFW ka, kay hindi kesa ang kamangbansang residente. Okay po, effective po ito ng March 22, 2021. So, March 22, 2021. So, midnight po siya magsisimula. Be careful, baka po padating kayo ng after midnight, eh, kung walang visa po, hindi pwede. Okay. April until April 21. March 22 until April 21 po ito. Po ito. Only the following... Ah uh, foreign national may be allowed entry provided they have a valid visa or at the time of entry. Okay, yan, klarado po tayo dyan. Okay, number one, pwedeng pumasok diplomat and members of international organization and their dependents. Okay po. Ang requirements po niya, visa or 47A or B, uh, visa, 9E visa or 47A2 visa. Yan po ay para sa diplomat members. Foreign national involved in medical repatriation. Yan po, pwede rin. Ang regulasyon niya po, DFA, DFA endorsement, OWA endorsement, OWA endorsement. Yan po, ha? Sa foreign seafarers naman po, Foreigner ka pero si seafarer, mga sima na foreigner po. Yata ito, tama ba? Ito po, 9C visa for crew. For crew. Yun po ang kailangan nila. Ngayon, ito naman po foreign spouses and children of Filipino national. Ito na po ang rules niya. Must be traveling with the Filipino national with valid visa. So, ikaklaro ko po ito, kailangan po yung mga foreign families natin, pwedeng mag-travel sa Pilipinas, pero kailangan i-apply nyo po ng visa. And pwede po kayo mag-online sa mga embahada na malapit sa inyo para makakuha sila ng visa. So, uh, wag na po kayo mag-atablay, wag basta umuwi. Uh, starting ng March 22, midnight, kailangan po ikuha nyo sila ng visa. So, mag, uh, wag na po kayong ano, mag-online na lang po kayo sa consular o kung saan consulate po kayo para mabigyan sila ng visa. At kung ano man ang mga requirements kailangan, i-check nyo po mismo online sa Philippine Embassy or sa mga consulate. So, yan po. Ang isa pa pong visa na pwedeng ibigay nga na makapasok sa Pilipinas is emergency humanitarian and other analogous cases. So, yan po ang kailangan, ha? Mga kababayan ko, nauuwi kung ang anak nyo ay foreign uh, Japanese passport, kailangan po i-apply ng visa. Ito na po, klarado to ngayon na inilis talaga. Ito po ang kailangan naman para sa mga humanitarian visa. Approved by chairperson, cheer, cheer, NTF COVID-19 or representative valid visa. So yan po ang mga kailangan mga kababayan ko. Huwag kay po kayo, po kayo basta babiyahe. Ito po ay magsisimula ng March 22 hanggang April 21. So kung halimbawa po, pabiyahe kayo ngayon, ipakita nyo lang po ang mga ah uh, nasa Philippine Immigration, pumasok po kay sa Facebook ng Philippine Immigration at ipakita nyo po yung mga nakalagay dito. Kasi baka pa uwi kayo, biglang hinold kayo. Sabi niya, hindi, etong ang rules. So, magsisimula siya ng midnight ng March 22. So, yan po mga kababayan ko, kay mang anak nyo, Japanese, ay kailangan pa rin pong kumuha ng ng ano ng visa. Hindi po nakalagay dito kung pwede ang may recognition o pwede ang dual citizen. Hindi pa po nakalagay dito. So yun po ang dapat nating i-double check. Aalamin po natin 'yan. Abangan niyo po kami sa Monday para more information at ikaklaro natin talaga 'yan kung ano ba talaga ang other things that we need to do before traveling to the Philippines, before going to the Philippines. Yan po. At sa mga kababayan ko na Uh, nag uh, sila ng marriage tungkol long distance marriage pwede po tayong maka-assist niyan but you have to go to the our facebook Biki Ozawa Japan Sodan doon po kayo pumasok sa mga kababayan ko na may long distance love affair na gusto magpakasal dito sa Japan pwede po kayong pumasok sa Biki Ozawa Japan Sodan at doon niyo po ilagay kung anong kung paano kayo nagkakilala anything ilagay niyo na pang history niyo at sino po ang kokontakin sa Japan para po kasi magkakaroon po tayo ng Zoom uh, special Zoom sa ah uh, April 17, which is Saturday po yun. Kung sino po ang mag gusto mag-join, pwede po kayong pumasok naman, mag as ng appointment sa mag-usap tayo by Vicky Osawa. At pasensya na po kayo kung minsan hindi kami nakakasagot dahil meron po tayong 20 minutes so done, hindi po natin pwedeng basta ikat yung kausap natin dahil may konting fee po tayo kasi doon. Siyempre, kausap ko siya for 20 minutes and nag-ring yung phone, hindi po namin pwedeng ikat siya. Kaya nakakat po yung mga tumatawag. Pasensya na po kayo ni And remember, kaya po nangyayari to siguro kasi nga tumaas na naman ang COVID ng Pilipinas, ba? Diba? Tumaas na rin naman sa ibang bansa. Kaya hindi natin alam, kaparis ng Brazilian COVID na na-discover nila, medyo mas mataas po ata ang dating noon. Anyway, mga kababayan ko, ingat-ingat lang po and don't stop praying. The most important is manalangin po tayo. Malalagpasan din natin to. That's very sure. Hindi to forever. Just keep praying and be positive. And whatever comes up, pag uwi nyo ng Pilipinas, smile na lang. Okay po. Maraming salamat po. Thank you. Ayan, may tawag na. Thank you po. I'll see you. And yan po ang kay. I'll see you on Monday. Onegaishimasu po. Thank you. Bye.